4:30 po ng gabi at pupunta po kami sa night market at magdi-dinner na rin po around Baguio City. Sige po. See you po later. Go. Hi po! I'm Rosdev and welcome to my channel, Where to Eat in Baguio City. Dito po sa Good Taste. Pila po ito, hindi po ito pila ng bigas. Pila po para makapasok kami doon. Pero willing to wait. Kasi balita ko, masarap daw ang food nila dito. So, pila po muna kami. For pila. Ibig sabihin sila yung mga grupo din na. For 45 minutes, andito na kami. Nakapila kami. 45 minutes, nakapila kami. Pero ang tanong, after more than 1 hour ng pagpila at paghihintay para ma-serve ang food, worth bang pagkain dito? Masarap bang pagkain? Affordable price ba? And that is what we want to find out in this vlog. Ito po at naghahanap na po kami ng mapopwestohan. Sobrang dami po talaga ng tao dito. Dito po sa bandang dulo kami nakakuha ng pwesto. May nag-a-assist naman po na staff mula sa pila. Group Meal D, good for 12 persons ang in-order namin. 13 po kami, 2 bata, kaya okay lang. Ang price po ay 2,780 pesos. Bali 214 pesos po per head. Okay na po. Affordable naman po ang price nito. Ito po, nire-ready na po namin ang mga pinggan para ready na po kumain pagdating ng food. May robot po na magdadala ng food. Hi, Bella Boot! Matapos po itong dalhin sa table namin, ito naman po ay isi-serve ng waiter. Ito po ang aming rice. Mickey Bihon. Lechon beans. More of lechon beans. Hot fried chicken. Lumpiang Shanghai. Bird nest soup. More of rice po. Ito po yung mga sauce. Another bird nest soup. Garlic buttered chicken to follow. Bye, Bella Boot! Thank you! Ito po ang dinner namin. Good for 13 persons. Kain po tayo.
Ito po ang kanilang fried chicken. Malinamnam ang kanilang fried chicken. Lasang-lasang manok. Walang mga coating o harina at di oily. Ito po ang kanilang lumpiang Shanghai. Siksik ang laman sa loob at malasa. Ibang klaseng pagkatimpla. Itong paborito ko, ang lechon beans. Lasang-lasang lechon. Supposed to be po magda-diet ako pero nasira po ang diet ko dito. Ang kanilang bikimiho naman po ay sobrang sarap. Very creamy ang bird nest food. May quail egg at meatballs. Ito po ang garlic buttered chicken. Malaki po ang hiwa nito. Sa totoo lang, naiuwi namin ang sobra nito. Dagdag sa breakfast hanggang lunch kinabukasan. Panalo ka dito sa good taste. Portang paghihintay. Recommended. True to its name. Good taste talaga. Pagod sa restaurant, meron po pala sila ditong bake shop. Recommended po mga cakes nila dito. Masarap ang ubi cake. Meron pong tunay na ubi sa loob ng cake. 410 pesos. Ito pong ubi cake na kinain namin. Super sarap talaga at nakapag-sharon po kami. Binalot po ang tira. Naiuwi, naging breakfast pa kinabukasan. Alright, okay. So much. 9:10, punta kami sa night market. Tara! Dito pala ang dami. Gumagalaw ka? Pusa ka ba? Sa work na sa kanila. Wala nang bibili. Game! Welcome to Baguio Night Market. Tara, tignan po natin ang mga products nila. Ninyo mga kaibigan. O yung gamit natin, huwag kalimutang i-secure pa rin po yan. Huwag kalimutang magpagpulsa sa mga maluluwag na pulsa po natin, mga side button ng jacket ninyo. Hindi ko lang pulsa.
Bilang, sapatos. May jacket, kumuha na. Saan magkano mga jacket? Ayan, jacket! Ano yan, brand nyo? Second hand. Parang hindi, no? Joke lang. Totoo yan, pag ginawa mo jacket yan. Hindi, ibig sabihin yung brand. Ah. Tawagan nyo. Ay, dalawa 350 to. Dalawa 350 tayo, guys. Bedsheet, pillowcase. Bedsheet 200, pillowcase 80 pesos. Ang dami pala dito ang pwede mabili. Parang Quiapo. $9.30. Sapatos. Hanap ka ba? Kailangan maraming chance. If you like this kind of video, then like, share, and subscribe to Rosdev channel. Keep on watching Rosdev channel. Till my next vlog, please follow my Benguet Baguio trip.